We have a caller, si Santo Yung D ng Caloocan. Hello. Hello po. Hi. Good evening. Good evening po. Good evening. Pangalan, anong pangalan talaga, Brad? Yung D po. Brad, mahina. Yung D po, yung D. Mahina, pakilakas yung voice. Yung D po, yung D. Ah, andan, ilan taon ka na? 27 po. 27, taga saan? Dito po sa Caloocan, sir, nagtatrabaho po ako. Saan ka sa Caloocan? Sa Fifth Avenue po. Fifth Avenue? Opo. Ah, malap, sa may gawaan ng truck, ay ng spare, tindahan ng spare parts ng truck? Opo, opo, sir. Ah, yung... Dito po sa LRT. Ah, yung malapit sa Jollibee? Opo. Okay. Pagtawid niyo po doon. Anyways, may asawa na, Pops? Hindi po sa ganun, sir, kasi hiwalay po ako sa asawa ko. Hiwalay na kayo ng asawa mo? Opo, napuntis lang po noon na sa yung nag-aaral pa ako. Okay. So wala kang karelasyon ngayon o meron? So far, wala po ngayon. So far, wala ngayon. Eh, napag-usapan natin. Ano po, meron lang po akong isi-share kasi last June po, meron po kasi ako nang sinalang katrabaho dito sa construction. Kailan, kailan nung? Last year po, yung June. Nung June? Last year po. Okay. Ayun po, ayun, nakilala ko po dito sa construction. Mm. And then, hindi ko namalayan pala, naging kaibigan ko, tapos July, hindi ko pala na ano na, na-inlove na pala ako sa kanya. And then, naging kami ng August. Na-inlove ka lang, naging kayo, hindi ka nang ligaw? Hindi ko, honestly po, ay mag-inlove. What? Yeah. Sa Pops, hindi ka na gano'n marinig. Pasensya ka na. Huwag mong isubo yung telepono kasi. Hindi ano yan. Hindi yung pagkain. Naka ano ka ba? Naka loudspeaker ka ba? Naka earphone? Ano? Anong gamit mo? Wireless po. Gano'n ka nakalayo sa ano? Sa patungan yan? Sa base unit yan? Dito po ako sa second floor, sir. Kasi Nasaan yung patungan ng ano wireless? Nasaan ang floor? Second floor po. Nasaan ka ngayon? Dito po sa third floor po. Bumaba ka sa may patungan yan. Lapit ka. Uulitin ko mga kaibigan na ang wireless ay hindi po cellphone. Huwag niyo pong dalhin sa palengke. Wireless yan, Brad. Meron lang, 9 meters lang yan. Hindi ka pwede lumagpas dyan, uy. Ganun. O yan po, Papa Jack. Okay na. Ang lalaki ang pinag-uusapan natin ngayong gabi, tama? Ayun po, naging kami po ng August last year. Okay. And then hanggang sa nahulog na talaga yung loob sa kanya, nahilat ako. And then, biyaya niya akong umuwi sa probinsya nila ng December pa ito. Tapos, nakilala ko yung mga magulang niya, mga kapatid niya. Ano pakilala sa'yo? Ano-ano ka raw? Kaibigan po. Kaibigan, pero magkatabi kayo matutulog, magkayakap kayo. Opa. Yee! Kaibigan! Gusto ko ng ganyang friendship, masaya. Oh, yakap-yakap. Matapos? Ayun nga, yun, taga-Isabela po kapit siya dito po sa Naguilian. Ah, Naguilian, okay. Opo, doon po ako nag-Christmas at saka bagong taon po, tapos lumuwas kami dito sa... Brad, wait lang ha, sorry ha, hindi ko tutuloy ito kasi hindi ka talaga marinig na maayos yung line mo. Okay, uulitin ko, kung naka-wireless ka, lumapit ka sa patungan ng telepono kasi hindi naman yan cellphone, alright? Yan po, Papa Jack. Pumunta ka sa patungan ng cellphone. Okay po. Yan po. Dalian mo na. Huwag ka lang masyado. Hindi, huwag mo akong tawanan. You are wasting our time. To be honest with you, kailang sabi na ako. Okay, I'm sorry.
I'm sorry. Ano sabi? Okay. Talihan mo na, yung di. Ayun po, Papa Jack. Hindi kita gaano maintindihan. Ayun po, Papa Jack. Hindi ko maintindihan. Wala, wala nagbago. At tapos? Ayun po, nag-stay po kami ng Isabela. So, naging masaya ako doon. Naging magulang ko na rin hanggang bumalik kami po sa Manila. And then, pinag-usapan din namin po na pag nag-asawa siya, akong pipili na mapapangasawa niya na. Tapos... Ano ka, manager? Bakit ikaw pipili? Hindi po, pinag-usapan namin po kasi yun. Tapos siya rin po ang pipili sa akin kung sino ka dapat sa akin. Tapos pag nagkaroon kami ng kanya-kanyang anak, palalapitin namin na sa isa rin hanggang sa mag-asawa sila. Ayun po. Usapan niya yan? Opo. Parang tangay usapan niyo. Yung totoo lang, real talk. Magka-relasyon kayo, mag-iusapan ninyong dalawa. O tapos? Ay, hanggang sa, kasi 25 na siya. Oo. Oh. Hanggang sa umuwi siya ng Isabela. Oo. Oh. Inay lang po ng March po. Oo. Araw. Hindi ko pala na malayan pala. Tapos, pagkatapos ng mahal na araw, mga April. Mahal na araw? Opo. Mahal na araw. Okay, tapos. Oo. Tapos hanggang sa nakauwi na siya sa Isabela, tapos katapusan ng April, nalaman ko sa dati namin katrabaho, nandun din sa Isabela ngayon, na nag-asawa na. Ah, hindi ka nakapamili, ganon. Hanggang sa sabi ko sa kanya, nalaman ko, tinawagan ko, sabi ko, bakit? Sabi ko, meron ka bang dapat sabihin sa akin? Sabi ko, anong sasabihin ko sa'yo? Sabi niya. Sabi niya sa akin, huwag ka na mag-deny. Alam ko na sa ibang tao ko nalalaman na nag-asawa ka na simula umuwi ka. Sabi mo, umuwi ka lang, magbabakasyon ka, tapos may kasama ka na pala. Hanggang sa... Eh, siyempre, nasaktan ako nun. Tapos... Wait. Yung di... Hello po. May tubig ka ba dyan? Meron po, meron. Crudo meron ka? May joke lang. Umiiyak ka na, ba't umiiyak ka na? Ay, hindi po kasi, sa 8 months namin na kami, tapos kaya niya pala akong taguan ng mga sikreto. Na naging best friend ko siya, edit pa sa best friend. Hanggang sa pinagmumura ko siya, inalaman ko, tapos naging ayos na wala kaming communication ng isang linggo. Pero siya, text siya sa akin. Tawag, hindi ko sinasagot. Hanggang nai-realize ko, kinausap ko magulang niya, alam pala nila, sabi ko, pwede ko kong makausap ang sa'yo. Ang kapatid ko, sabi ko. Kasi, O nga pala, kasi ang alam ng magulang, magkaibigan lang kayo, no? Tapos? Pero yung nanay niya po, alam niya na kami tsaka yung tatay niya, pero parang naiya lang na i-ano sa ibang tao. Kaya nakakaya sa ganyan na relasyon. Hanggang sa kinausap niya, naging okay. Tapos ngayon lang, yes, sa kanila, umuwi po ako sa kanila. May asawa na siya. Paano yun? Hindi po. Parang naayos lang po kasi nakapag... Parang kung tanda ko na nag-asawa na siya kasi hindi ko na kayo babalik, sabi ko sa kanya, iwan niya daw yung babae para daw sa kanya, sabi ko, inalaw mo na yan, huwag mo nang iwan niya, respetuhin mo yan bilang isang babae. Okay. Andun sa, umuwi ako ng isang pelapyesta sa kanila, kaya ako nang isang linggo doon. Pero, ang hirap pala na, nakikita mo siya. Tapos, kaya sa una, pero, kaya niyang iwan para sa'yo, pero sinasabi ko sa kanya, huwag niyang iwan kasi babae niya, sabi, inalaw mo. Ano yan? Ano yan? Ulit pa ulit nga, Brad?
sabi sa kanya, huwag mong iwan yung babae dahil ginalaw na nga niya. Ano ba yung dahilan niyo? Pero, ang hirap pala. Oo. Oh. Hanggang ngayon, palit na nga ako ng bansa, pero... Ah, palit ka ng bansa? Saan punta mo? Sa London po. Really? Oh my God, you're going to the land of Harry Potter? I want you to say hello for me to Hagrid and Harry and Hermione. Again, so kumbaga namimiss mo lang siya. So yung pagtawag mo sa akin, di ba, ay kumbaga parang ano lang, gusto mo lang pagkwentuhan dahil masama ang loob mo pero alam mo wala ka na magagawa. Ganun ba yun? Opo, pero ito po po kasi, ito po kasi nga nung usapang ito, parang iniisip ko, paano ang isang bagay na gustong-gusto mo, pero alam mo naman ayaw mo na, nahirapan ka na pero gusto pa rin, ano ang gagawin mo? Wala. Ayaw sa'yo eh. May totoo lang, di ba? Kasi may, pag may tao kang gustong-gusto, Brad, at gusto ka, may magagawa tayo, tama? Pero iiwan niya daw, Papa Jack, pero sinasabi ko niya, huwag niyang iiwan. Sabi lang niya yun sa'yo. Kasi okay. Kung, Brad, eto ano, unang-una sa lahat, kung gusto niyang iiwan yun para sa'yo, di ba, hindi niya kailangan magsabi sa'yo. Di ba, in heartbeat, iiwan na niya yun para sa'yo. Walang paapaalam. Ganun kasimple yan. You know, you've done the right thing, yung di, ano, for telling him to stay with, ano, with his wife. After all, decision niya yan eh. Di ba? You've done the right thing for accepting the fact na meron na siya kahit nasaktan ka. So ituloy-tuloy mo na, huwag mo na yan maging mali ka pa. You're leaving now, you're going to London. That's okay, at least kahit pa ano, new friends, new environment, new language. I'm sure ngayon lang yan, pero pagdating mo na London at iba na ang lahat na nasa paligid mo, makakalimot ka agad, promise. Ganun po ba? Hindi pa ako nakarating doon, pero feeling ko lang. I mean, totoo, di ba? I mean, totoo naman, real talk lang. Kasi syempre, ibang paligid na eh. Opo. Diba? Walang masama. There's nothing wrong to cry over someone, mga kaibigan, na naging bahagi ng buhay natin. Pero alam mo naman siguro yung basihan ng tama at mali. Di ba yung konsepto ng katanggap-tanggap at hindi katanggap-tanggap? Alright? Opo. Diba? May asawa na siya. May anak na ba? Wala pa po. Bago wala pa lang po. I mean, Brad, hindi sa kwentong ito, in this story, ikaw na lang yung ano, inaantay na makatanggap na nagaganap, no? Pag in-accept mo yan, maayos na lahat ng bagay. I mean, just go ahead and cherish yung ano, yung pagkakataon na naging magkasama kayo. That's it. Baho ha? Walang yaka. Nabugahan mo. Pero bibigyan kita ng pagkakataon tonight on air to say sorry, thank you, and goodbye. Yun lang pwede kong gawin sa'yo eh. After all, you're no longer together. Oo nga po. Okay. Salamat kung nakikinig naman ngayon. Alam ko, mano din yung signal dyan sa kay Papa Jack. Mahilig ka rin makinig sa kanya. Salamat. Salamat sa 8 months na nakasama kita. Again, kahit pala naging estate ako dati, kaya ko dito. Hindi kita marunig ko eh. Salamat. Magiging pamilya mo at magiging anak mo. Ganun. Brad, hindi kita marunig, narinig ko lang. Ganun. Hello. Hello po. Walang kwenta itong ano, usapan natin kung hindi ka marunig ng mga nakikinig sa bahay nila. Hello po. Hello. Hello. Yan, o, isa pa, from the top. Salamat. Hindi dahil sa'yo, hindi ko nakilala magulang mo. Saka salamat, kung di dahil sa'yo, hindi ko naranasan ito. Naranasan na masaktan, pero kaya pa lang, kahit masakta ka pala, kaya pa lang mabuhay. Hindi kita makakalimutan. Yun lang.
daw. Salamat po. Sorry, hindi kita gano'n marinig talaga, no? I completely get what you're trying to say, but, you know, at the end of the day, this is a radio show, mga kaibigan. Kailangan marinig ka ng mga nakikinig sa atin. Wala kayong maintindihan. Ang alam ko lang ngayong gabi yung D is that you were hurt, di ba? And you can accept the fact that you were hurt and he is gone. At least nagmahal ka. Alright? I'm sorry, Papa Jack. Salamat po. Salamat din. Chinese ka ba? Tosya. Ha? Tosya. Ah, umgay. Hindi kita mga kaya siya. Ah, ER, son. Salamat po, Tosya. Sisi. Ano ba? Alam ko. Kala nyo di ko alam.